Alright, so what's up mga master, and welcome to our Motovlog channel. And this is your master, your master Dexter. Audio Jungle. Audio Jungle. Today is, ano ba? January 19. At tayo ay magpaparehistro ng motor. So, January 2021, titingnan natin kung merong mga pagbabago sa pagpaparehistro ng motor. At tayo ay magpaparehistro dito sa may Lto Novaliches, dito sa may tapat ng SNR. So, today's Tuesday, so expect natin na medyo konti na lang sana yung tao. At maaga pa, magsi 7 AM pa lang. So, ang bukas ng LTO natin ay 8 o'clock. So, mas maganda, mas maaga para mas maaga din tayo makauwi. Metro Banca. Saving. So, before kasi, para nasa 1617 yung binayaran ko before. So, meron pa akong 800, meron pa akong 300 dito sa wallet. So, all in all, meron tayong 1,900. Coronavirus! Okay, biyahe na ulit tayo mga master. So, nag-withdraw tayo ng 1,600. Before kasi pagkakaalam ko, yung registration, lahat ng nagastos ko is 1,600 or 1,700. So nag-withdraw tayo ng 1,600. Ngayon, meron akong 300 dito sa wallet ko. Meron tayong 1,900 in total. So, tignan natin kung magkano magiging sukli. Okay, so dire-diretsuhin lang natin to. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog ha. Gusto ko mapanood nyo kung paano magparehistro ng motor ngayong 2021. This January, so fresh na fresh pa. So dito na tayo sa may SM Fairview, tapos Fairview Terraces, tapos dun banda sa unahan, Robinson. Oh my God. Robinson. Ito na yung Robinson Novaliches. So diretsuhin lang natin to at matutumbok na natin ang LTO Novaliches. So yung filtering muna tayo. Huwag lang may tumawid. Ang pinagbabawal na teknik ng mga motorista, ng mga rider, peltering. Ito ang tinatawag na peltering. Kasya ba tayo? Op. Kasya tayo dyan. Medyo gumewang na ako ng konti ah. Uy, sakto, green light. Ito na. Pagtawid natin dito, ito na, ang daming tricycle, ang daming motor. Saan ba yun? Saan nga ba ako nagpapa-mission dati? Saan nga tayo sa kabila eh. Lang ah, daming motor eh. Ito na yung mga commissioners. Tama boss? Sa likod? Yun. Baka mas konti dito ah. Dito na lang. Saan ba? Dito na lang? Dito na, mas malamag dito. Ayos. Okay lang po, sir. Ilang gabi kailangan sa ano? Isa lang? Or Balik CR? dalawa. Medyo sa kabila. Isa lang dito. Sige. Sakto may dala ako. Para mabilis. Magbabalik din kayo. Wait lang. Bakit hindi mo abang lakas? Hindi, ano pa yan? 2018 pa yan. 3 taon na. Oo. Tsaka 150 no? Yung bago yun yung pinabago. 135. Oo. Ito. Yan. Ito, pares din to.
Payment? Magkano kuya? 450. Yan. Tawag na isang hanap. Doon na, tawagan na lang. Sige. Dito insurance, third party insurance. Sige. Thank you. 650 pesos. Ito sir, value ito. Meron na kayo sa inyo? Meron na, andun na. Pang-wait na lang po doon, tapos after po na mag-balik. Okay, sige, thank you. Okay, next. Start ka na. Sige, start. Okay na to kaya? Magsiwa na kayo. Ay, naka ko mag-insurance. Ay, dito. Balik kayo insurance. Doon na, salamat. Ikaw, pwede ka naman pumasin doon. Dito, pwede na. Salamat. Sa insurance na tayo. Ito po. Pagkatapos po dito, sa loob na po. Ay, inspect pa doon. Okay. Para sa loob. Ito po yung sa loob. Okay. Salamat. Then pupunta na tayo sa loob ng LTO para magpa-inspeksyon. So sa loob na tayo ng LTO. Paglabas natin, papasok ulit. So kanan lang tayo dito. Inspection na lang. Inspection. Okay na. Inspection na lang po. Ay, yung insurance na po kayo, sir. Meron na po. Dito ang pang natin. Sir! Dito lang po. Doon ang pang natin, dulo. Sa dulong kaliwa. Thank you. So sana po yung susunod dito? Tanong ko lang po. May insurance na po. Dito na po. Stencil form. Ano pong form? Stencil form. Stencil form. Dito po sa table dito. Ayun, nakapula na po. Oh, thank you. Stencil form. Okay na po. Manila South daw, saka Manila is huwag nang tanggapin. Duro. Okay na po. Stencil. So, kuha muna tayo ng stencil form. Tapos, balikan natin yung mga blue boys na. Stencil. Wala po. Wala rin pong ano. Wala rin pong ilaw, wala, puro stock po lahat. Salamin lang. So, in-inspect na siya. Ayan. Okay na po. Doon na po yung next sa loob. Thank you. Salamat. Ayun na. So, tapos na siyang ma-inspection. Tapos na sa inspection. Doon na tayo ngayon sa loob ng LTO. So headlight, signal light, brake lights, cord, lahat na dito na. Sir, sana po dito ang diretso. Ay, kala ko empleyado. Sorry. Puta.
Sir, saan na po ito next? Sa labas po. Dito po banda? Sa labas, pila. Sa labas. Okay. Thank you. Doon pala yung pila sa labas. Kuha na sana ng papo. Tangina, akala ko yung playado yun. Isip. So, ito na, dito tayo sa labas. Pila daw tayo dito sa labas. Ano po? Ay, pila na. Ay, di pa. Layo. Akala ko dito na. Oh my god. And welcome back mga master. Time check is 9:39 AM. So, dumating tayo ng 7 o'clock dito, di ba? Sakto. At 2 kalahating oras ang ano natin. Ang registration, grabe. Grabe. Wait lang, lalabas na ako dito. Tapos kukwento ko sa inyo kung anong nangyari. Damn! And welcome back mga master. Dito na ulit tayo ngayon. Grabe. Super tagal! Well, tipin na lang natin kasi pinapatapat nila yung ano eh. Punitin ang sedula! Pinagtipin na ka. Sige, pinapatapat kasi nila yung ano, social distancing. So, bilang lang yung mga dapat pumasok sa loob. Nalobat na pala yung GoPro natin, hindi ko napansin. May gulay. Ang haba ng pila. Biruin mo from 7 AM to 9:30. Oh my god. My goodness. Pumila naman ako ngayon sa window 12 sa cashier. So sobrang tagal. Tatanggap naman natin na sobrang tagal kasi nga pinapatupad nila yung social distancing. So tig 10 heads lang ang pinapapasok nila. So after nun, tapos ang binayaran natin ay 430 pesos. Tapos, kinonfirm na rin ng LTO na hindi na sila nagre-release ng stickers. So, ngayon 2021, wala nang lalabas na stickers. So, ayun na nga, ganun naging process ng motorcycle registration for 2021. Wala naman nagbago eh. Summarize natin. So, unang-una, kailangan mo ay you need 2 copies of certificate of registration and 2 copies of your official receipt yung last year mo. Tapos nun, diretso ka na ng emission testing and ayun na nga, ang buy dun is 430 pesos for emission testing. So, sabit mo lang yung isang copy ng ORCR mo doon. Tapos mag-buy ka ng 430 pesos. Habang hinintay mo tawagin yung pangalan mo sa emission testing, pwede ka nang dumiretso ng insurance. Yung insurance na kinuha ko ay TPL lang. So, sinabit ko rin doon yung isang copy ng ORCR ko. And nagbayad ako ng 650 pesos. Pagkatapos noon, balik ka na sa emission, antayin mo yung pangalan mo. Pag tinawag ka na, pak! Pandarin mo yung motor mo. Boom! So, pagkatapos ng emission testing, balik ka ng insurance company. Sabit mo yung emission results mo. Wait ka lang ng mga 5-10 minutes, bibigyan na sila yung insurance mo at mga papeles na kailangan mo i-submit dun sa Windows 12. Hindi ka muna pala sa Windows 12. Ano ka muna pala? Matawag dun? Inspection. Check nila yung mga headlight, yung mga light mo, turning light, brake, KMA, mga ganon. Pagpasado ka, pop, diretso ka na sa Windows 12. So sa Windows 12, kung wala kang mga penalty, usually ang penalty kapag lampas ka ng ng 1 month, mga ganyan, parang 120 pesos. 120 o parang ganun, 120 pesos. So tapos mo bayad sa Windows 12, diretso ka na sa Windows
13 for releasing. So, antayin mo lang tawagin yung pangalan mo. Then, yun. Wala. Congratulations! At ikaw ay rehistrado na hanggang 2022. So, yun na nga. Kung nagustuhan nyo itong video na to, kung may natutunan kayo yung video na to, and for sure naman may natutunan kayo sa ating video kung ano ang steps ng motorcycle registration for 2021. So mga master, hanggang sa muli, at kung hindi ka pa isa sa mga master ko, mag-like and subscribe na sa ating YouTube channel na Master Dexter Motovlog. Again, sa Master Dexter Motovlog. Kita-kita ulit tayo sa ating next vlog. So next vlog natin, makapag-ride na tayo, no? Target ko is Novaliches, abangan nyo yun. Pag Novaliches gaming tayo. Ayun na nga, maraming salamat. Hit like, subscribe, pack notification bell, pack lubos-lubosin nyo na mga master. Salute! And be responsible rider.